Kain tayo ng crispy mini pork belly roll. Gusto nyo bang malaman kung paano ko to ginawa? Panoorin nyo to! Matagal na ako nagkikrave sa malutong na liempo. At gusto ko rin yung tinatawag natin na pork belly lechon. So kapag pinagsama yung dalawang yun, sa tingin ko, magiging maganda yung kakalabasan yan. Kaya naman para sa araw na to, naisipan kong gumawa ng maliit na version ng lechon belly. Tawagin na lang natin itong crispy mini pork belly roll. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating napakadaling recipe. Ito yung pork belly, o mas kilala natin sa tawag na liempo. So natanggal na natin yung mga buto niyan, at ngayon makikita ninyo, flat na yan. Ready for rolling na, kumbaga. So 2 peraso yan, Gagamit din tayo dito ng sibuyas na pula, na hiniwa ko lang, na maninipis. Ito naman yung dahon ng tanlad, dahon ng sibuyas. Kailangan din natin dito ng bawang. Ayan, so meron akong gamit dito na fresh minced garlic in safflower oil. So nagpadala yung mga kaibigan natin from Good Life. Ayan, so kahit na nasa States ako, nakakaabot pa rin dito yung produkto galing sa Pilipinas. Kaya maraming salamat sa inyo. Ito yung asin at ito naman yung ating ground black pepper. So yun lang yung kailangan nating sangkap. At ito naman yung kumpletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. So kung handa na kayo, tara na, gawin na natin to. At napakabilis na ito, promise. So kuha lang ako ng 1 perasong lechon belly. Yan. Ilalagay ko lang sa isang flat na surface. At maglalagay na tayo ng seasoning dito sa pork belly. So kung napansin niyo, napakaliit lang nito kaya tinawag kong mini. So hindi na natin kailangan pang bumili ng pagkahaba-haba at pagkalapad-lapad na pork belly, Tapos hihiwain pa natin. Ito, less stress to. Dito yung mas stress sa kakahiwa. Magagamit pa natin yung ating oras sa ibang bagay, di ba? Mas okay yun. So, inasinan ko lang, importante kasi talaga na may asin to dahil yan yung lasa Right? So, asin muna and then paminta. Brown black pepper. Importante na i-rub din natin ito. So, gagawin natin itong step na to dun sa 2 perasong lechon, So, iayos ko na rin itong isa. Yung matitirang asin, gagamitin natin ito mamaya. So, ipapakita ko sa inyo kung paano natin papalambutin muna itong lechon belly bago natin palutungin. At hindi natin ito papakuluan, So, yan. Nalagay ko na yung paminta. At maglalagay na tayo ng bawang. Okay. So, ito yung shortcut ko dito. Dahil nga, nagtiwala sa akin at sa atin yung mga kaibigan natin from Good Life. So, ito. Meron akong sinusubukan ditong produkto nila. Ito yung minced garlic. So, in the future guys, abangan niyo at marami pa tayong mga videos na ipapakita featuring Good Life products. Kumbaga ito, wala lang to, hindi pa to kasama doon sa mga video na yan. Pahapayaw pa lang to dahil gusto kong subukan yung mga produkto nila. And so far naman, natutuwa ako. Itong bawang, napaka-convenient kasi meron kasamang safflower oil. So, hindi ko na rin kailangan mag-chop ng maraming bawang. Andito na lahat. So, yan. Distribute lang natin yung bawang. So, okay. So, kung meron kayong mga tanong sa procedure natin, mag-comment lang kayo, Natutuwa rin ako kasi iba't ibang mga produkto ng Pilipinas na gagamit ko dito. So, yung mga gusto magpatikim dyan, alam nyo na kung saan yung makukontak. Anyway, nag-plug pa, So guys, so eto na to, Importante na ma-absorb ng laman ng baboy o nitong liempo yung mga seasoning pati na rin yung bawang na nilagay natin. Napaka-importante niyan dahil ito lang yung magpapalasa dito sa ating niluluto, Wala nang iba. That's it. Ngayon, eto naman magpapabango, magpapalasa din ng konti actually. Itong 2 ingredient na to. So ito yung tinatawag natin na dahon ng tanlad o lemongrass na pinitas ko pa dun sa tanim namin sa labas. At ito naman yung dahon ng sibuyas. Okay? So mamaya ilalagay natin ito. Pero bago yan, uunahin ko munang ilagay itong sibuyas. Sibuyas na pula.
Pag sa Bisaya, ang tawag Bombay. Kasi, hindi ko alam bakit. Paki-explain niya kung bakit Bombay yung sibuyas. Siguro yun talaga yung tawag nila doon. And no offense guys ha. Yun talaga yung tawag eh. Sa pagkakaalam ko ha. Yan, sibuyas na dahon. Hahatiin ko lang sa dalawa. Hating kapatid kong baga. Ito naman, paiba yung ating parol dito eh. So, ito horizontal, ito vertical. Ito rin yung malapalaspas na tanglad. No? Medyo maliit pa, pero okay na to. Fold ko lang sa gitna. Nakakatulong talaga tong tanlad para magpabango. So yan, ganyan lang. Now, kailangan ko nang i-secure ito. So mag-uumpisa tayo dito sa isang perasong lechon itong nauna. Kukunin ko lang tong ating kitchen twine. So yan, pag hinila ko yan, ayan, umiipit na, diba? So ayusin natin ng ganun para mas mabilis na ma-secure natin itong lechon belly. So habang nagluluto tayo ng lechon belly, importante rin siguraduhin natin yung pag-roll. So based doon sa mga nagawa ko dati, syempre may mga pagkakamali. So habang tumatagal, natututunan ko na dapat pala, mas maayos yung pagkakabalot natin kapag lahat ng balat naka-expose, kumbaga. Kasi kapag medyo malaki o malapad yung ating pork belly, kapag iniikot natin yan, parang magiging pinwheel yan, diba? May tendency na yung ibang balat matrap doon sa loob. So maganda, parang ganito. Yan, talagang laman sa laman yung nakadikit dito. Yan na. Tapos yung balat, naka-expose. Para mamaya, kapag lulutuin na natin, talagang lulutong lahat. Walang may iwan na balat na hindi malutong. Okay. Ngayon naman, isa-secure na natin. No? Kaya ako nga sinabi na kailangan na prepare na itong ating twine, o yung kitchen twine, para nang sa ganun, pagkalagay natin kagad dito sa isang side ng belly, yan na. Hihilahin ko lang. Okay? Tapos may chance pa tayo na mag-adjust ng tension nito, no? Pero sa ngayon, at least, hindi na tayo mahirapan sa pag-ikot-ikot. Pwede na nating higpitan kaagad. Yan. Diba? Medyo kumakain ng konting oras. Para lang makasigurado tayo na talagang secured at nakalabas lahat ng balat. Alright? So, makikita ninyo na secure ko na itong isang side, pero yung unang side, hindi pa masyado, no? So, okay lang yan. Pwede pa nating balikan yan. So, iikot ko lang itong aking tali. Papasok ko dito sa loob. Iba-iba yung method sa pagtali nito. So, kung saan kayo pinaka-komportable, yun ang gawin ninyo. Ngayon, ibubuhol ko na to, ha. So, nasil ko na yung dalawang sides. At, syempre, kailangan natin ng gunting. So, okay na to. So, papabayaan ko lang muna na mag-stay itong lechon ng ganito lang. Hindi mo natin ito lulutuin. Para lang ma-absorb ng laman yung mga seasoning na nilagay natin kanina. Ilalagay ko lang muna to sa isang malinis na bowl o na plato. Ano meron tayo. So, nandito lang to for the meantime. At itutuloy ko lang ang pagbalot dito sa kabila. Diba, ang cute nito pag naluto kasi ang liliit eh. So yan, natali na natin itong isa pang peraso. Yan. At pagkatapos, isi-steam naman natin ito. So hindi na natin ito kailangan pakuluan dahil sayang naman. Baka mawala yung lasa ng mga seasoning na nilagay natin. So ang pinaka-best dyan ay isi-steam lang natin para lumambot na yung pork. So yan, after 15 minutes, na-absorb na nung pork belly. Yung nilagay natin ditong asin ng paminta at syempre yung oil na nanggaling dun sa ating minced na garlic na nasa safflower oil, diba? So, okay na to. Para doon pala sa walang product na ginamit ko, no? Okay lang yan. Bawang lang na didikdikin natin. Yun yung pinaka-importante, no? So, garlic, didikdikin lang natin gamit ang almeres. Tapos, irarab lang natin. At kung gusto nyo na medyo lumasa yung garlic, di maglagay din kayo ng konting mantika. Konti lang. Kahit na canola oil pa yan o vegetable oil lang. Para lang talagang ma-absorb ng pork yung lasa. So, yun. So, ngayon naman, nagpapainit lang ako dito ng tubig. Dahil nga, isi-steam natin itong ating pork belly roll, no? Ayaw natin itong pakuluan for several reasons. Pag pinakuluan natin to masyadong malaki. So, malalim na tubig, medyo matagal, di ba?
At yung lasa rin, kapag pinakuluan natin ito, kakapit yung lasa ng pork at ng seasoning natin doon naman sa tubig, no? So, kaya hindi natin yung papakuluan. Isi-steam natin yan. So, gamit pa rin tong wok na to. Ito yung ating ilalagay lang dito na parang upuan, no? Tapos, papaupuin lang natin yan ng ganyan. So, hindi nakasayad sa tubig, di ba? Yung pork. Itong isa medyo mahaba eh. Sana hindi sumayad sa gilid. O yan, okay rin naman. Hindi naman nakasayad sa gilid. So, tama-tama lang. Pag ihiwalayan natin, huwag natin pagdidikitin sila para ma-steam lahat ng sides. Yun. At tatakpan ko lang muna itong ating wok. So once na kumulo na yung tubig, siniset ko lang yung init between low to medium para dahan-dahan lang siya. At kapag natutuyuan na ng tubig, magdagdag lang tayo ng tubig. So silip-silipin din natin dahil konti lang yung nilagay kong tubig sa ilalim. So 45 minutes of steaming and after that, titingnan na natin. So yan, mukhang kumukulo na. Sisilipin ko lang. Hindi makatiis. O yan. So yun yung magiging proseso natin. Steam lang natin yan. So 45 minutes hindi 4 to 5. 45. 4, 5. Pag digitin mo, 45. Yun. So hintayin natin. After 45 minutes, i-check ko na kung ano na naging itsura nito. So after 45 minutes na pag-steam, eto na yan And kanina nga pala, nagdagdag ako ng konting tubig lang. Around the 30-minute mark dahil natutuyuan. So ngayon, nakikita niyo na okay na to, no? So actually, luto na to. Pero, ito pala yung gusto kong sabihin sa inyo. Kung medyo makapal yung gamit ninyong liempo, kasi nakita niyo naman yung gamit ko, hindi masyadong makapal, mga 1 inch to 1.5 inch lang yung kapal ng taba at ng laman. So kung makapal yung liempo na gamit niyo, feel free na tagalan yung pag-steam, no? Siguro mga up to 1 hour to 1 hour and 15 to 1 hour and 20 minutes siguro. Depende sa kapal. Para talagang sigurado tayo na lutong-luto na yung liempo at malambot na rin ito. So at this point, okay na to. Yan. So papatayin ko lang muna yung init, no? So ito turn off natin yung heat. Papabayaan ko lang itong mag-cool down. So hindi ko na ito tatanggalin dito sa lutuan, So magantay lang tayo siguro ng mga 15 minutes. Tapos niyan, maglagay na tayo ng asin. So guys, at this point, okay na to, no? Ma-handle ko na. Hindi na ganun kainit. Kaya natin inintay na 15 minutes para lang ma-handle mabuti. Aasinan ko lang to. Ay, importante itong asin dahil ito yung magpapalasa rin doon sa outer part nitong ating crispy na pork belly roll. Ayan. So ito yung mini version. Nakita nyo naman kung gano'n ka-mini, di ba? Yep. So, siguraduhin lang natin na naasinan natin lahat pati yung ilalim, tsaka yung mga gilid. Naasinan na natin at nag-cool down na to. Kahit may tubig sa ilalim, okay lang dahil hindi naman dumidikit dito sa pork. So, itong pork natin ay intact pa rin at tuyo. Okay? So, speaking of tuyo, kailangan nating i-air dry itong pork. Okay? So, pabayaan lang natin ito dito. Huwag nating tatakpan. Pabayaan natin ito ng mga 1 to 2 hours para talagang totally na matuyo yung balat. Yun yung gusto natin mangyari. Ngayon, kung gusto nyo talaga mabilis, yung tipong hindi natin kaya mag-antay ng mga 1 hour, kumuha kayo ng electric fan, iharap nyo dito, tapos i-on nyo lang yung electric fan sa highest setting. Mas mabilis na may air dry yung pork niyan. At once na talagang dry na, pwede na natin itong lutuin next, okay? So yung next step natin, kukuha tayo ng turbo broiler. Importante itong step na to dahil well, actually, kasya to sa turbo broiler, definitely. Kung yung air fryer ninyo malaki at kakasya to, pwede na kayong gumamit ng air fryer. So yan, at this point, okay na tong pork belly, natuyo na. So yan yung gusto nating mangyari. Kukuha lang ako ng mantika. Yan, at ilalagay ko lang to dito sa ibabaw. Tapos irarab lang natin yan. Makakatulong to para magpalutong sa pork belly mamaya. Okay? Hindi dahil nilagyan ng mantika, dahil ituturbo natin ito mamaya, nalagyan natin sa turbo broiler. So itong mantika, parang piniprito yung pork belly mamaya kapag nasa turbo broiler na. Parang ganun yung magiging effect na yan. Yan. Basta siguraduhin lang natin na nalagyan na natin lahat ng bahagi nitong pork belly. So, okay na to. Tabi muna natin. At kukunin ko na yung turbo broiler. At ilalagay ko na to dito. So, yan. Yung dalawang peraso natin na lechon belly. Yan, tapos nyan,
Isiset ko lang tong turbo broiler natin sa 365 degrees Fahrenheit. Okay? So, Fahrenheit ulit tayo, ha? At ibubroil ko lang ito ng mga 45 minutes o hanggang sa maging golden brown na yung kulay nitong ating pork belly at malutong na. So, kung kulang yung 45 minutes, pwede pa tayo mag-extend. Yan, so, iset na natin yung ating timer and yung temperature. 365. Okay. So, pabayaan lang natin to dito hanggang sa makuha na natin yung gusto nating kulay at yung lutong. So, bantay-bantayan lang natin, ha, para din hindi ito masunog. Yan. At once na maging ready na to, well, tatanggalin na natin yan dito sa ating turbo broiler. Dahil mamaya kasi ibabao namin ito ni Day. Pupunta kami dun sa lake house at doon kami manananghalian. Masarap talagang kumain kapag maganda yung ambience mo. Kaya naisipan namin na pumunta lang dun mamaya para, pagsaluhan itong pork belly. Siyempre, hindi naman lahat ng to, no? Siguro isang pork belly lang. At kung ano lang yung maubos namin. So, yun yan. Balikan natin ito mamaya once na maging golden brown na yung kulay at talagang ubod ng lutong na. Alright? So, yan. Narinig nyo naman, ano? Ready na to. Tingnan lang natin. O, mukha namang crispy na. May mga, nag-pop din na balat. So, maganda itsura. Mas maganda siguro to kapag nag-pop lahat. So, next time, pagbubutihin natin. Pero for now, tingin ko okay na to eh. Pakinggan natin Actually, lahat ng sides. Obvious yung mga nag-pop, di ba? Malutong na. Pero kahit na hindi nag-pop, okay din eh. Malutong na. So, papabayaan ko muna ito dito, hanggang sa mag-cool down. Pagkatapos niyan, i-check natin. Once mag-cool down na. Para ma-handle na natin mabuti. At yan, para makita ninyo yung close-up. So, eto. Kuna natin. So, yan, diba? I think pwede na to for now. Diba? Yan. Para sa inyo, ano yung paborito ninyong sausawan? Dito sa lechon na to, sa pork belly roll. Kung kayo magre-recommend, anong re-recommend nyo sa akin na gawin ko? Para naman next time, susubukan natin. Gusto nyo ba ng sarsa ng lechon? Suka ba yan? Or may special na sausawan ba kayo na paborito? Paki-comment na lang So, ready na tong ating crispy mini pork belly rolls. So, yan. Tikman na muna natin. Hihiwain ko muna So, yan. Try muna natin. Para makasigurado. Well, sa tunog pa lang diba? Crispy na. At ito yung loob. Umuusok pa. Diba? Ang ganda ng itsura. Tikman natin. Okay yung lutong. Malasa. Nandun lahat ng lasa nung pinalaman natin sa loob. Ang sarap. Tamang-tama yung alat. Actually, hindi na ito kailangan ng sauce Pero, sagutin nyo pa rin yung tanong ko Ano yung paborito ninyong sauce na pwede natin gamitin para dito? Sa sobrang lasa kasi, kaya ako nasabi hindi na kailangan ng sauce. Pero syempre, masarap pa rin ito kapag isasawsaw natin. Especially yung meat na nasa gitna, napakalasa. Tingnan nyo, diba? Ayos, panalong-panalo to. Kaya ito, hihiwain ko na. Tutuluyan ko na sa paghiwa to dahil ibabaon pa namin to ni Day. Doon na ako magtutuloy na kumain sa tabing lawa. Papasyal ko lang kayo doon sa tambayan namin na bago. Ayan. So ayan, nahiwa ko na. Okay? Ready na ako para ibaon ito. Ito na ang ating crispy mini pork belly roll. Tara, kain na tayo pagdating doon. Nice.
Malutong pa rin. Kada after a few hours, no, ng pagkakaluto. Ang sarap, grabe. Tapos isasasaw pa natin sa supang maanghang. So yun yung sausawan ko actually, suka. Panalo. Sana na gusto nyo itong ating featured recipe para sa araw na to. At sana subukan nyo rin. So kung meron kayong mga suggestions at saka feedback, mag-comment lang kayo. At magkita-kita tayo sa ating susunod pang mga videos, okay? Hanggang sa muli.